Unang linggo, unang buwan sa 2021. Pero hindi niyo ako hinahamon niya na naman ako ha, kayong mga politiko. So mga kaupak, bago na tayo magkaintindihan, intro, pasok. Nung pumunta ako doon sa lugar namin, sa Las Piñas. So, hindi naman Las Piñas, pero boundary siya ng Las Piñas. Yung Bacoor. So, ang dami ko dyan kamag-anak. Nung nakaraang linggo, pumunta ako doon. So, nagtaka ako. Kasi nung umuwi ako, napunta ako ng Alabang. Dati, paglabas namin ng subdivision, hindi ko na sabihin subdivision, sorry, delikado to, politika to eh. Ay, paglabas ko mga kaupak sa village na pinuntahan ko, meron na kaagad dyan jeep. Ang jeep na yan, diretso SM, galing ng Molino Jollibee. Nung nagkabayad na ako, sabi ko, mama, bayad po. Aba, nagulat ako, sabi nung mama, saan po? Sabi ko, dyan sa SM lang, diretso SM. Kasi ganun po talaga yung jeep doon. Mula sa Jollibee Molino hanggang SM yan. Nagulat ako, sabi nung driver eh. Ano? Wala nang ano ngayon? Wala nang SM ngayon? Hanggang manwok na lang. Sabi ko, bakit? Lahat na ata na jeep na sakyan ko, puro manwok nakalagay, puro manwok na lang, pure gold. Sabi sa akin ng isang driver, sabi ni kuya, kasi daw, ang may-ari daw ng mall na ginagawa dyan sa kanto ng Bonwalk, pag ang may-ari pala iyan ng local executive. So, ang gusto nila, lahat na galing sa loob, galing ng Molino, hihinto doon sa mall nila. Parang hirap gusto nila palabas. Bakit hindi ba kayo pwede kumanan? Kasi kung galing mo kayo mga kaupak sa Jollibee Molino, Marcos Alvarez po ang ano niyan eh, dinadaanan. Pag galing po kayo doon, po isang sakay lang hanggang SM. Pero, dahil sa bagong, ito walang kumpirmasyon ito. Pero, yung galaw ng mga traffic enforcer, totoo ang sinasabi ng driver nga nakausap ko. Kasi ang sabi ng mamang driver, pag kumanan kami, apuntang SM, kasi kakanan yun sila sa isang, sa puta, sa Alabang sa Puti Road, kakanan sila. Yung SM, siguro mga kalahating kilometro, mga siguro pag nilakad mo, mga 300 step yun eh. Mga ganun kalayo din yun. So ngayon, kung ikaw galing pupunta ng SM, ang gagawin mo, hinto ka doon sa kanto. Yung kanto na yun, nandoon yung mall na ang pagmamayari daw ay ang local executive. Parang LGU. So ngayon, bakit nga gano'n yun? Di ba pwede idiretsyon yung manong? Hindi, sabi nung driver. Kasi daw, huhulihin kami ng mga traffic enforcer. Alaw lang daw hanggang doon. Kasi daw, ang purpose ka naman. Kaya, hindi diretsyon yung SM. Kasi kung pupunta ka ng ano, may bibiling ka, diretsyon ka ng SM, mas gusto mo ang SM kasi kompleto doon eh. Kumpara sa bagong mall, hindi pa kasi masyado kompleto yung mall. So, diretsyon ka. So, ang purpose nila, nung sabi ni kuya, yung mamang driver, ang purpose nila, huminto ka doon sa kanto ng mall. Ng mall, na pag-umayari ng executive. Tinanito natin ang mga magalimit. Pinahirapan niya pa yung tao. Sa halip na isang sakay lang ang SM, gagawa ka pa isang sakay pa ulit. O di ba? Para lang ang ginawa nyo, huhinto doon sa kanto sa mall nyo. Para yung mall nyo ang puntahan. Yung mall nyo, hindi, kulang-kulang, hindi pa kompleto. O, kasi bagong-bago. Ngayon, nakausap ko ng isang driver, iba naman ang sinasabi niya. Sabi niya, hindi na kami pwede doon kasi ano na yun, ibang lugar na yun. Sabi ko, parang nagayon, ibang lugar yun, Las Piñas din yung SM South Mall na yun. Bandang huli, pumiyok din.
Yun o kasi ang utos namin. Sa amin, wala kayong magagawa eh. Sabi ko lang naman, mataas dyan. Sa munisipyo. Nga hanggang dito na lang daw kami. O tinan mo. Ako, mga kaupak. Ang mga politiko na yan, yung mga ganyang politiko, may paraan yan. Kasi ang tunay na kapangyarihan, nanggagaling talaga sa tao. Hindi sa isang politiko. Pinapadaan lang natin sa politiko para ma-implement ng tama. Pero kung galunggong ang isip ng politiko o utak bulinaw, wala tayong magagawa. Iniisip niya pang sarili niya, palitan na yan. So ngayon, malapit na eleksyon, huwag niyo na iboto ang mga politikong ganyan. Ang daming, nako, abangan niyo yung next vlog ko. Dahil, ituturo ko sa inyo kung paano bumoto. Kasi marami tayong mga kababayan na hindi naman sa minamalit ko. Yung mga nadyo sa bundok na lugar or sa English kasi, sorry. Mag-English ako kasi mayroon may nanonood sa akin. Mga tao na nasa mountain, talagang hindi nila alam na akala nila kapag binayaran ka, binili mo yung boto, mamumonitor ka nila. Hindi po ganun. Ang boto po sagrado yan. Hindi po yan nakikita ng kahit na sinong executive o local executive. Maski nga ang presidente, di ba? Magsampa ng protesta sa kalaban niya eh. Hindi nga basta-basta na bubuksan ang balota hanggat walang order yung nakakasakop o properly court na mag-o-order na para buksan ang, ano, ang balota. Kahit buksan pa ang balota, hindi pa rin niya matutukoy kung sino yung binoto mo. Kasi ang tinutukoy lang doon kung sino yung lamang. So mga kaupak, yun ang ituturo ko next vlog ko. Uminit ang ulo ko noong linggo. Kasi tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo yung nakausap ng driver. Binawalan na sa mga ganusin. Hanggang kanto na lang sila. So kung ikaw, pupunta ka ng SM, 9 ang pamasahe, 10, kagastos ka ng 20. Diba? Kasi kung matanda ka na, mainit, mahirapan ka maglakad. Eh kung bata ka, parang ako. Hindi, joke lang. Okay lang. Kasi exercise. Eh pero kung matanda ka at marami kang dala, di, wala kang gagawin, sasakay ka. Sasakay ka ulit. Kasi yung SM medyo malayo pa ng konti eh. Mga 300 o 400 distipay. Eh, isipin mo yun. Tapos yung mall nila, sa kanto. Yung mall nila, doon sa kanto, sa may moonwalk. So ang purpose nila, para huminto ka doon, doon ka bumili. Hindi halatang nagulukan. Ang may-ari daw, yung local executive. Di umano. Ha? Sabi nung isang driver, yung isang driver na huli ko, pumiyok. Ganun din ang auto-sense sa kanila. Sabi ko, ba't hindi ka kaya pwede gumana? Dahil doon naman kayo dati umiikot. Sabi niya, yun ang utos eh. Uhulihin po kami. Ala kayo naman. Ako, alam mo dyan sa Las Piñas? Dekada na. Ang mga Aguilar dyan, ang mga ano dyan, politiko dyan, hindi nagpapalit. Palit, nanay, asawa, anak, pamangkin, congressman, palit-palit sila. Kaya yung mga ginagawa nila, hindi na chichik, walang transparent. Dahil, papalitan lang sila eh. Sinuhulihin mo. Sino ang titingnan mo? Sino chichik mo? Magulang mo? Sino chichik mo? Pamangkin mo? Sino chichik mo? Asawa mo? Pagkatapos yung expert ng asawa, tatlong term, titik over na naman ang asawa. Parang alam mo, hindi ganyan dapat. Kaya tingnan mo ngayon ang ano natin, ang mga servisyo natin, hindi maganda. Kasi pinapaikot lang tayo ng mga, ay nako, mainit talaga ang ulo ko sa mga hinayo. Ay, nako. Maraming ganyan. Maiiwasan po natin yan. Sa susunod na eleksyon, wag po natin tayo bubuti mga ganyan. Okay, sabi nung iba, binabayaran. Kunin nyo ang pera kung may pambayad sila. Kung halimbawa, di ba marami nagbibigay ng boto, binibili daw. Ako na, experience ko yun sa probinsya dati. Yung tatay ko, kinakatok eh. Yung, kumbaga bukas, dispiras pa tawag doon. Eleksyon na, kinakatok. Oh, kay mayor kayo ha, binibigyan ng pera. Hanggang ngayon, pinapauwi pa ngayon tatay ko. Doon lang makaboto eh. Kaso yung tatay ko, matanda na, hindi na makauwi eh. Oh. Ganun yung mga talaga. Tapos, kasi siyempre, akala mo naman,
mamomonitor ka kasi binayaran ka. Sasabihin sa'yo ng mga alagad ng mayor, ng gobernador, ng congressman, si mayor ang iboto nyo, ha? Malalaman namin. Siyempre, ikaw naman, hindi ka naman educate sa mga tungkol sa batas, matatakot ka, o baka mamaya monitor tayo ng mayor. Mali po yan. Hindi po nalalaman ng kahit na sinong local executive, kahit na national executive, kung sino ang binuto ninyo. Tanggapin nyo ang pera, tanggapin nyo kung ano binigay sa inyo, pero wag nyo ibuto niyan. Tingnan nyo sa Pasig, ang tagal ng mga Yusibyo, di ba? Anak, kapatid, nanay, palitan siya, congressman, gobernador, ay ano, mayor, mayor, congressman, vice mayor, palitan lang sila. O ilang years, almost 20 years, palitan mag-anak. O di ba, umupo si Bico Soto, nagpasa si Bico Soto ng batas na lahat na dokumento na pwede mo makita, mga public document. Kasi yung iba tinatago yung mga report para hindi masilip. Si Bico Soto, may bulat-lat na lahat yan. Ang galing ni Bico Soto. Sana ganyan lahat na mayor. Pinapabulat-lat niya yung record. Yung iba kasi tinatago yan eh. Meron ako ang ilala eh. Nung alam niyang matatalo siya, sinunog yung mga record ng city hall. Nagulat pala yung kalaban. Sinunog yung mga record. Kasi talo, alam niya, tatalo na siya eh, sa bilangan eh. Ang ginawa nila, ayun, fire. So mga kaupak, next vlog ko, abangan nyo. Dahil ituturo ko kung paano bumoto na para yung mga walang kwentang mga politiko na yan, yung mga maluloko sa bayan, mga kurap, mawala na yan. Yay! Ilabas natin yung kapangyarihan talaga ng isang politiko na sa atin talaga yan. Kung hindi siya nag-ayos, husgahan natin siya. So mga kaupak, hanggang sa muli. So bago kayo pala magano, please kung napadan ako sa channel niyo, please subscribe and like and share para close tayo. At click mo lang ng bell button ng notification para kung may bago akong video at ito siya. So bago po kayo mag-like o mag-subscribe, please watch muna kayo sa video ko kahit pa small lang. Hindi po pwede yung nag-watch kayo, hindi kayo nag-watch, nag-subscribe kayo at saka nag-like tapos umalis na kayo. Please, watch muna kahit lang maiksi kong video, fall, tapos saka ka mag-like at subscribe. Mas maganda kung dalawang small video ang panoorin mo kung wala kang time. So mga kaupak, hanggang sa muli, Happy New Year! Thank you! Bye!